Hello to all my subscribers in this YouTube channel, Millionaire Dude. Binabati ko po kayong lahat ng Merry Christmas! Merry Christmas po sa inyong lahat. Sa lahat ng aking subscribers dito sa YouTube channel na ito. Thank you po for being with my channel since 2007. Tagalan na 2007. Kumusta po kayo? So, thank you sa mga my previous subscribers at lalo na po yung mga baguhan natin ngayon dito sa new subscribers sa channel natin. Thank you din po. And kung ikaw man ay baguhan na newbie, no? If you are a newbie dito sa YouTube at meron kayong YouTube account, and then magtulungan po tayo, okay? Halimbawa, you need more subscribers, okay? You need more watch hours, which is 4,000 watch hours in the span of 1 year, okay? And 1,000 subscribers, yun po ang requirement para ma-monetize po ang YouTube channel natin, okay? So ganito po ang gawin nyo, okay? So dito sa channel kong ito, itong video na ito, mag-comment po kayo sa baba ng sabihin nyo po, watch, congrats sa 4K mo, Millionaire Dude. Tapos maglagay po kayo ng emoji, no? Yung icon na emoji, whether yung naka-smile, yung heart shape, yung thumbs up, okay? So ulit-ulit, mag-comment po kayo dun sa baba ng watch, okay? Congrats sa 4K mo, Millionaire Dude. Tapos maglagay kayo ng emoji na icon, okay? So pag nakita ko yung comment nyo sa below sa video na ito, okay, ang gagawin ko rin po ay pupuntahan ko yung YouTube channel nyo at ganun din ang gagawin ko. Papanoorin ko muna yung video, tatapusin ko yung video nyo, alright? And then magko-comment pa ako ng watch, congrats sa 4K mo. Halimbawa, pangalan mo is Rachel, no? Tapos i-comment ko yon, and then maglagay pa ako ng emoji icons. Okay? So gawa po din po kayo ng ganitong video, yung nakaharap kayo para makilala ko rin po kayo, no, sa YouTube account nyo. Alright? So ganun po ang gawin natin para maging viral siya, and then para magtulungan tayo. Okay guys? So yun po ang aking strategy na makakatulong sa inyo, lalo na kapag ikaw ay newbie sa YouTube channel, no, sa YouTube. Alright guys? Okay, so nga pala, meron din akong regalo sa inyong lahat kayong mga subscribers. Bibigyan ko kayo ng free gift, no? Ito ay free ebook, no? Free ebook siya tungkol sa Be Your Own Boss, no? Magandang ebook siya dahil maraming mga information doon na maaari makatulong sa inyo, no? Makakatulong sa inyo sa in terms of business. Halimbawa, may paplano kayong magtayo ng business, okay, in the future or ngayon pa lang, or extra income or kahit ano pa man yan, basta pagkakitaan, no, extra income. So ibibigay ko itong libreng ebook na to, no, Be Your Own Boss. So I'm sure na malaking makakatulong po ito sa inyo ng malaki. Alright guys, so hanapin niyo lang po yung link, no, kung saan niyo po pwedeng i-download yung free ebook na ibibigay ko sa inyo as may regalo sa Paskong ito. Okay? Hanapin niyo po dito sa baba, no, sa video description, sa baba ng video na to, nandoon yung link. I-click niyo po 'yon and then i-download niyo po yung free ebook. Okay? So ulitin ko po, i-recap natin na para ma-achieve niyo yung requirement ni YouTube para ma-monetize yung account niyo is kailangan ng 1,000 subscribers. Alright? At 4,000 watch hours in the span of 1 year. Okay? So ang gagawin niyo lang po, mag-comment kayo sa baba ng video ito, sabihin nyo, watch, congrats sa 4K mo, Millionaire Dude, tapos maglagay kayo ng emoji icons. Okay? Then, pag nakita ko yung comment na yon, pupuntahan ko yung YouTube channel nyo, at ganun din ang gagawin ko. No? Dapat mayroon kayong ganitong video na nagsasalita kayo, para makilala ko rin po kayo. At magko-comment, papanoorin ko man yung buong video na yon, okay? And then magko-comment ako ng congrats, watch, congrats sa 4K mo. Kung pangalan mo Rachel, sulat ko yung pangalan mo, and then maglalagay ako ng emoji icon. Okay? So ganun po ang gawin natin, okay?
And then kailangan panoorin niyo na po yung yung buong video kasi kung hindi mo pinapanood, okay? And then nagko-comment kayo, hindi siya hindi lalabas yung yung tawag noon. Basta hindi siya lalabas para maging spam siya, di ba? So, ganun din po, I encourage you also to subscribe, no? To subscribe my YouTube channel. I-click niyo po yung bell icon, okay? I-smash niyo pong bell icon na 'yon. And then, papanoorin niyo po yung buong video, alright? And then mag-comment na po kayo. Okay? Yun, lalabas po yun sa analytics ko. Yung comment niyo, and then makikita ko kung nag-subscribe ba kayo, okay? Yun. So, pag yan ang ginawa nyo, pupuntahan ko rin po yung YouTube channel nyo at yun din ang gagawin ko para madagdagan ng subscribers ang account nyo at madagdagan ng watch hours ang YouTube account nyo. Alright guys? So, wala pong wala pong dayaan, okay? Wala pong dayaan, okay? Kasi kung ano yung gagawin nyo sa akin, ganun din gagawin ko sa inyo, di ba? Give and take. So, wala pong dayaan. So, I encourage you guys na panoorin niyo po itong buong video na to. Mag-comment kayo, watch, tapos congrats sa 4K mo, millionaire dude, tapos emoji icon, alright? Tapos mag-subscribe kayo, i-smash yung bell icon, at pag nakita ko yung comment niyo, pupuntahan ko rin po kayo. At ganun din ang gagawin ko. So, tulungan po tayo. Okay guys? So, don't forget sa free ebook na ibibigay ko sa inyo, hanapin nyo lang po sa video description ng YouTube account ko. At nandiyon po yung link, i-click yung link, i-download po yung free ebook at basahin nyo po yun kasi I'm sure na marami kayong matutunan doon. Alright guys, maraming salamat po sa inyong lahat. To all my subscribers, Merry Christmas. God bless you all. Bye-bye for now. Sorry, it's DJ.